Walang kuryente dito. Wala. Okay. Good. Yes! Woo! Hello mga kabisyo! Ako po si Diego Bandido. At syempre, eto din naman si Totoy Bato. At syempre kami po ay mapapakinggan ninyo sa programang EDSA mula alas 5 hanggang... Alas 9. At syempre kami po ang inyong mga... Angkol! Welcome po dito sa ating Lie Detector Challenge. Okay, so ngayon magbabato-bato pick tayo. Kung sinong matatalo, yun ang unang tatanungin. Tama? Tama? Sandali lang. alam mo, hindi ako natatakot dito sa ano eh. Kahit na ako na ano. Oh! Sabi ko na sa inyo eh, kahit lahat siya uminom eh. Okay, sige, para malaman natin. Good luck na. O, bato-bato pick na. Bato, pick! Gumanon ka na! Ay, di ganun. O, di talo ka. Hindi, gumanon ka na eh. Okay, ulitin natin. Bato, pick! Di ba? Tabi ko na sa iyo eh. Okay, lagay mo yung kamay mo dyan. Gumagamit ka pa ba ng shampoo o conditioner sa ulo? Oo. Magamit pa. Pinutin mo! Hoy! Hindi ka nagsasabi na nito. Iinumin ko to? Ano bang laman yan? Gusto mo, ikaw uminom? Alam nyo, kaya to ni Totoy Bato. Kahit ako ang talo, kaya iinumin to. Hindi, sasabayan mo ako yung sa'yo. Bakit mo ako lulukuhin? Ay, ikaw yung talo dyan eh. Cheers! Sarang eh. Steve, nagpapawisan ako eh. Ilagay mo na kamay mo. Kabilang kamay. Ay. Yan. Dito. Hindi, dito. Okay. Ang tanong, lasing ka ba talaga o naglalasing-lasingan lang kung hinaharot mo si Tanya Chinita? Ay, lasing siguro. Sige nga, tingnan na. Kasi di ko naman lang maalala eh. Malalaman natin kung sinungaling ka o hindi. Tingnan natin. Ay! Meron kuryente. Nagsisinungaling ka, isa lang ibig sabihin Ganun nun. ba yun? Oo. Saan ba si Tanya Tinita? Papuntahin mo dito. Ako Bahala. Oh, inumin mo na, dalawa. Ba't dalawa? Isa lang. Kasi sumigaw ka eh. Ganun ba yun? Oo. Isa lang. Dalawa? May suminya sa akin. Di, dalawa pag sumigaw. Hindi. Wala yan kay Totoy Bato. Kita nyo? O, bitin pa. Oh. Ba't mo niluluwa yung buto? Ininom ko nga yung buto eh. Ano ba? Sumuwa, batong sa... Oh. Meron pa ba isa? Yun! Meron pa ba? Meron pa ba? Meron na! Nako, sunod na. May kuryente eh. Ako na. Okay, moderate ha. Moderate. Kapansin-pansin yung pagkawala ng naughty contents mo sa social media. May sumita ba sa'yo kaya ka tumigil? Oh no. Wala. Meron ka eh. Di ba? Kami. Hindi ako papayag kung nakasaksak sa ano. Eh, titingin ko, sinet up tayo eh. Itlog to ba yun? Ha? Itlog. Iisipin ko na lang nung bata ako pag may sakit ako. Yan, Di ba tama. pinapahinga? Oo. Isipin mo rin na, tuba yan, kinutil. Yan yung pangalan. Alam mo, pag natapos natin tong ano na to, baka maghanap tayo ng banyo. Bakit? Bograk. Bugret. Kikit. Cheers! Anong lasa? Hoy! O sige, Sena. Lagay mo na. No. Sa kuryente kasi. Hate ko talaga yung kuryente. Okay, ang tanong. Kilala ka na maloko bilang Totoy Bato. Uncle Totoy Bato. Sa totoong buhay, nagloloko ka rin ba
sa relasyon. Pwede natin baguhin siguro yan. Hindi, yun na yun eh. Nagloko. Nanonood si Flo eh. Nagloko siguro. Ha? Hindi, wag nang dahilan. Oo, hindi na. Hindi na. Ibig sabihin nagloko. Oo naman, sapagkat tayo'y tao lamang. Talaga? Kasi, Alam mo, kailangan ko ng tissue paper eh. Basang-basa yung kamay ko. ayan, wala yan sa'yo eh. Ano yan? Wala yan. Amin ko. Oh, wala yan kay Totoy ba to? Kulang pa nga yan eh. Wala bang sobra? Dapat pinapasobrahan nyo. Basta si Totoy ba't sa mga ganito? Bottom up pa yan. Ano yan? Oh, yun, oh. Magbibigay sa akin sa'yo yan eh. Hindi, para sakto sa'yo. Masarap siya. Oo, di ba? Sabi ko sa inyo, masarap siya. Okay. Hard to. Mm. Sa tingin mo ba relevant pa rin ang tandem nyo ni Totoy Bato kahit may nagsabi sa comment section na walang sustansyang programa nyo? Oo naman. Sino ba tong nag-comment? Hanapin namin to. Tingin natin. Mag-ingat ka. Hawak namin pamilya niyo. Wala na to. Pwede ba? Alam mo, pinoprogram to eh. Lagi mo na kamay mo. Ha? Ilagay mo na Hindi. kamay mo. Tapos na ka na. Tapos magtanong eh. na. Ay, meron pa ba? Ay, wala na pala. Ilagay mo na kamay mo. Okay. Ito ang tanong. Oh, napaka-personal nito ah. Nagkakapikuna na ba kayo ni Diego Bandido on air and off air? Kami ni Totoy simula pa ng Yes FM, Yes the Best Days namin yan. Magkasama na kami. Sagot na! Anong sagot? Oo, hindi lang naman eh. Hindi. Oh. Hindi, para sa mga hindi nakakaalam, ayan, yung history namin ni Totoy, since 2008, di ba? Since 2008, magkakilala na kami, nagkasama na kami. Never pa nangyari na nagkapikunan, yung ibang napipikon sa amin. Ah, siguro. Actually, meron kami dating kasama. Ayan. Nawala na dito. Pero Oo. nasa radyo pa rin ngayon. Oo, na kasama, na Shout out. nag-usap kami ni Totoy ng Bisaya, tapos biglang nag-walk out kasi hindi daw naiintindihan. Okay, so, Name drop si ano? hindi, nasaya na, active pa rin sa radio Ano, eh. si Mama ata yun? Mama ni King. Kasi kung minsan ni Totoy, tinginan lang kami, kahit hindi kami nag-uusap, nagkakaintindihan kami. Kaya, Otto, cheers. Oh, Cheers ito sa na. Love Radio. Game. Good, oh. Tuloy natin kwentuhan natin sa CR mamaya. Oh, sabi ko sa'yo eh, sinet up tayo. Sinet na mali lahat eh. So, eto, freestyle na natin to. Wala na to sa mga question eh. Uncle Totoy ba to? Sa edad mo na 48. 48 ka na ba? Hindi, 48 ang Love Radio. Oh, Love Ayan, Radio yan. siguro. Malinaw yan. Mm. Active pa ba si Totoy ba to sa kanyang sex life? Yung Love Radio nga, 48 eh. Hanggang ngayon, active sa sex life. Oh. Napansin mo ba sa page ng Love Radio? Ganitong edad. Ay, kaya kahit pa 5. Yes or no? Yes naman. Sige nga. Kinakabahan talaga ako dito sa ano na to. Siguro ang nagdadala yung kaba ng ano dito, hindi sa... So, ibig sabihin, hindi ako active sa sex life. O ako naman, Oo. may tanong ka na. Wala pa. Oh. Sa buong buhay mo, nagsabay ka ba ng jowa sa isang ano, relasyon? Hindi. Dati, ibig kong sabihin. Hindi, kahit dati hindi. Ako, May plano ka ba? Ha? May plano? Wala. Wala? Hindi, ako ang isinabay. Ah, 3 kami. Ako lang nakakaalam 3 kami. Ganon magmahal si Diego. Hindi ka basta-basta, ha? Oo, sabi ko sa'yo pang pocketbook eh. So, kumusta naman yung itoy mo? Ha? Oo, sige na. Hindi sa lang ibig sabihin dito. Mga liars tayo. Baka kun ka, liar, evil ka. Baka kun ka, liar, evil ka. Ayan mga kabisyo, ayan. So, 48 years na po ang Love Radio. At 48 years na rin po nagbibigay sa inyo ng entertainment,
musika, at syempre, ang tanging hangarin lamang po ng Love Radio ay mapasaya po kayong mga nakikinig sa amin, sa aming mga programa mula po sa umaga hanggang gabi. Kaya maraming salamat sa suporta na patuloy po kayong nandyan at lahat gagawin po namin kahit Kahit ano. Mahirap ba yan? Yun! Hindi, maraming salamat po talaga. Kayo po ang pinaguhugutan namin ng lakas paano po magbigay ng entertainment sa radyo. Daghan kayong salamat sa tanan ng mga sumusuporta sa amin. Kahit sabi nila na matanda na daw kami. Subukan nyo. Mula noon hanggang ngayon, 48 years na ang Love Radio. Andyan pa rin kayo. Maraming salamat. Para sa lahat po ng mga kabisyo natin, Cheers! cheers for 48 years sa Love Radio. Yay! Bitin! Parang nabibitin ako dito eh. Meron pa kulang? Ano? Chicks. Para kompleto na yung araw natin, di ba? Yeah.